Te? Ay, tayo mo pizza agad. Diyan ay makardiro. Hindi, kardiro mamahali. Ano ba ang pizza? Ni kuya. Ni kuya. Adi, kalugong doon ay. Adi, kalugong. Ate, spaghetti nga ron. Kanak po na. Mahala ka na. Awang matiti. Pag itabi mo. pizza, dawata mo na. Ay, malaw ni pastor. Bungkarut. Sige dati kape. Adi na kayo kape. Sige data. Kape? Ay na, kaya ko Kata ni gatas. Ay, ako. Kuna na rin, tanong. Polos. Isang baitang. Ang ax. Sel may buku. Anta namin tala nagkapiate tama. Kung uray namin doon tama malin na. Damdawa di yung makaturaw. Balikas pa. Tatay nga makakanta na nagsuga mga pirme. Punaluhan nga siya pakanta binirang pa yung mga spaghetti. Kung sa bungol dahil tango. Hiningay mo talaga. Ne, kita magbag na yun. Tamno, nagnakat at ikaw. Nanganala ko matatlayo. Ano din mo kinate? Nagarami. Napunot ha. Awan din naman tingin kami, tingin na kami nakarimnan. At kape. Napunot ka dalo. Magkapigata. Mata na pa sa. Lagi ka nga ron. Makapangan ka nga. Ano lagi ka nga ron? Hindi na pa yung mga yat. Abang adapto Ano yan. ba ni Pastor na kung tigata? Hindi ka bagan nga nagpa. Hey, my glasses. Di mo kayo daday? Ag sunglasses kayo kuna kami tapos sumanao kayo. Hanga mo na gitagong ka na kwayo. Ano? Ang sunglasses ka sa kasumana. Sunglasses ay kano sa kayo sumanao. Ano ba din nga ano? Ni? Natakpan di ba mo? Eh. Saka na, awang pati picture yun. Ano ba